GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupagan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay babalay! 44 minutos, kasumpalan na alas 7 at kabuasan. Good morning. Kasumpalan nyo nakangal na saray pampaganan musika. Wadjala sa programan may paruntal na sa impormasyon balita. Yan nagagawa at kaliber-liber na luyag tayon Pangasinan, bansan Pilipinas. Nasaraya balita at biyek tao. At sa 8 la bulan na Mayo, maswerte na numero. Mayo 8, 2026. Kaulot tayo da Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kaya balot sumaktoryo na amigo RJ Menes at your service always. Biyernes lalamat. Ilaya peles na agaw, tan petang na agaw. Talaga alas 7 nilabat at nalilik na la at baog so kena na petang na agaw. Yan na alwar-alwar dasaray kakanan tayo. Kano naiwasan so saray manunaniran na sakit tatateng taragagik, high blood, diabetes. Kana arum nira mampakapoy na laman. Para dasaraya motorista tayo, dahan-dahan lang po sa pagmamaneho. Nababasa titan so kapakot irada 2nd district iran na signboard. Walaya kasulat, drive safely, arrive home alive. Nunutan ko si dating 2nd Pangasinan Engineering District District Engineer Rodolfo Boy Dion. Liga situtan. Pakabat panunot dasaray motorista doble alwar panagmaniho ni ditana Engineer Nixon. Saya New Devenecia Highway paliko ditan Dawol paliko kami diay Dariliano. Walay adalan mi na disgrasyan motor. Wan man ni may tuo akadukol dantano dumbuya o nansarili. Ni man labat la sigurado wadtan laray kinatan. First responder tatang tanagagi. Yan ag kayo masyadon maganat. Lawlawan nyo tayo orasyo. Ada kaluloob. Yan ag kayo masyadon maplas at panagmaniho. Ta siyempre may uusilanday oras. Baka mamaya hinahabol din kayo ng kamatayan. Nakaw. Alwar-alwar da panagmaneho. Yada saraya impormasyon na balita so ang putapatang ni. Pantutungtungan impeachment case laban dakinan na Vice President Sara Duterte. Yada sarayan na kaplusan
Anong gadi impormasyon at masuluklay 106 Iran na kongresista so nananangan yung pirma at satay impeachment complaint at saya plenaryo na kongreso no agaw na Lunes. Piano isigap da sa Senado para da sa may proper trial at atang tanagagik. Mansirbe judge siray kabangan na senador saray pili ni ran congressman ya Mansel Rubin taga-usig prosecutor. Yaunong at nalan impormasyon pinablimiran dumarungal at talaga lampasan la susamay kaukulan niya 106 ya pirma at saraya nakaplusan. Nanawagan sila na bumoto hindi sa partido, hindi sa galit ka, nagingan base at sa ebidensya. Atan wala raya man tutupad Jenner Nixon no aya kasi so gagawan yung impeachment proceedings nalapula the Committee on Justice at aya kasi at aksaya lang ng oras para sa ating mga Pilipino. Ang daming dapat na ayusin, ang dapat na pagtuunan ng pansin para sa mamamayang Pilipino. So gaano nga ba kaimportante itong ganitong mga gawain? Ito pakinggan ho natin si Congressman Chil Jokno para malaman din po natin na hindi to waste of time itong mga ganitong proseso. Okay. Napakataas ang kanyang power at responsibility. Ito, umpisa natin. Kasi po, sobrang pagtaas ng presyo ng bilihin. Sa panahon ngayon na maraming tayong kinakaharap na problema, sobrang pagtaas ng presyo ng bilihin, itong mababang pasahod at yung krisis sa Middle East, marami pa rin nagtatanong o meron pa rin nagtatanong kung bakit ba itong impeachment na ito? Ito ba'y aksaya lang ng oras ng mga lingkod bayan? Of course, alam natin na ang kaduluhan ng impeachment ay pananagutan. Pero kailangan siguro natin bigyang diin na ito ay isang hindi ordinaryong proseso. Ang impeachment ay likha mismo ng ating konstitusyon para magkaroon tayo ng isang mabisa at mabilis na mekanismo. Hindi lang sa pananagutan, kundi para malaman kung tampat o hindi ang isang lingkod bayan na napakataas ang kanyang power at responsibility. Kasi po, pag hindi tampat ang lingkod bayan, ang resulta ay korupsyon. Ang bawat pisong nawawala sa korupsyon na napupunta sa bulsa ng isang opisyal ay pisong ninanakaw sa pinahirapang pera ng ating mga taxpayers. Ang pondo natin ay hindi dapat ginagamit para sa bulsa lang o sariling interest, kundi para sa ikabubuti ng lahat. Deserve ng ating mamamayan ang mga leader na magpapatibay sa ating mga institusyon, hindi lang yung mga magpapabagsak nito o magpapakorap ng pera ng bayan. And that is why, Madam Chair, impeachment is so important for our nation even in this time of crisis. Yun. Hindi po madali ang mga nakaraang buwan para sa mga miyembro at chair ng committee. To determine probable cause, we had to look into every piece of evidence and make sure that we did not miss anything. Kaya dahil dito, I think we should commend our chair, all the members of the Committee on Justice and all the secretariat as well, beginning with the committee secretary. Dahil wala tayong ginawang shortcut, hindi tayo sumuko sa mga banta. We did the work that the Constitution required of us. Kaya po, sa pag-usad ng impeachment case, huwag sana natin kakalimutan. We are doing this para ito sa mga pamilyang nagtitiis sa presyo ng bilihin habang nilulustay ang pera ng bayan.
sa mga manggagawa, mga magsasaka at mangingisda na talagang nakakanda, kuba na sa kahirapan pang araw-araw sa kabila nitong nakikita nating korupsyon. At lalong-lalo na para sa mga kabataan natin na nangangarap ng isang magandang kinabukasan at naghahanap ng hustisya at pananagutan. Sa panahon ngayon na maraming tayong kinakaharap na problema, sobrang pagtaas ng presyo ng bilihin, itong mababang pasahod at yung krisis sa Middle East, marami pa rin nagtatanong. Yun. Meron pa rin nagtatanong. Parang naulit na ano ha. So mabalbalikas. So Sara may rasunes no akin at walaya so impeachment proceeding at ating tanagagi. Mandato kakarga da konstitusyon na protektaan sukaban na balay. Pinablimiran na dumarungal. Kana siyempre base da saray ebidensya. Aya imparuntal pero saya at agniya antoy agniya sumpal at atang tanagagi. Aliling to'y kaso agmet ni apamintuan. Wala ni so panlitis, wala ni so depensa, dasaratan ya aligasyon. Mansisir biniratan ya aligasyon, pinablimiran dumarangel. Pero sa kaimportantian, ay wala rayan na proseso ya kakargad konstitusyon. Mabalbalikas may paliwawa ng Congressman Chel Jukno ay protektaan sukaban na balay. Ni abit lato ni so irap na saray obrero ay kalamor at halagan na lumalaban ng patas sikaratan susarama ay mantatax tateng tanagagik katiran taxpayer yaman na tatak sud sa gobyerno kanyan nawawalan tayo noon tan pundo pero aga nayari yaya at wala na kulimbat ng labat nasaray matatakaw at kaban na balay. Good morning sa mga nakikinig dyan sa Barangay Libsong, Lingayen, Pangasinan. Talaga ha, ramay sukit tayon managkalarukor. Ay walay cellphone damal, mandudengal ira sa istasyon tayo. Lugan ya, wala may sakoy ka-headset, kamanaya ka-cellphone. At ay kalukor at an may guguyuran na pigaran totoo. Yaluber pero non sa bitla iketla na beketla ray sira. So good morning dasaray kabaluyan tayudan. Tundin pong nakikinig sa atin dyan po sa may lungsod ng San Carlos. Yung dating San Carlos. Dyan po sa may Alaminos, yung dating technician natin dito na sumakabilang bangir na no yung dalawa na taga Palamis, Alaminos. Wow, sarap. Sarap ng longganisa dyan sa lungsod ng Alaminos. Kitang-kita naman ang progreso ng Alaminos City. Sino bang mayor dyan? Jenner Nixon. Sa Alaminos City. Si yung anak ni Congressman, si Mayor Brian Celeste. Yan. Good morning sa mga taga Alaminos City. Yan. At dyan din sa may Susilangan, Sual, Pangasinan. Yan. Yan sa Barangay Kawayan. Kaburaw family, good morning. Parang tuloy ang eleksyon na naman Lamot sa tungtungan ay barangay eleksyon. Sige. Antabayanan po natin, antayin po natin. Dahil sigurado tayo
na pag natuloy yan, ninenervyos na yung mga wawaus na mga barangay officials yan. Pero pagka maganda yung ginawa ninyo, walang dapat na ipag-alala. Happy Fiesta, Sitio Rambo. Kaya may mga nagrambo kasi yung pangalan Rambo, hindi naman. Naglambingan lang. Naglambingan lang naman. Wala bawal yung sayawan Kanya-kanyang labas lang ng lamesa. Nagpatugtog, may inuman para i-celebrate yung Sitio Fiesta. Yan sa Sitio Rambo, Barangay Manibok, Lingayen, Pangasinan. Sa iba pang balita, masayang-masaya si Mayor Belen Fernandez dito sa lungsod ng Dagupan matapos na ito ay makatanggap ng sulat mula sa ating presidente na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Patungkol naman ito sa kanyang pagbati yan sa kaarawan ni Mayor Belen Fernandez noong Mayo 6. Sabi naman ni Mayor Belen Fernandez ay talagang masaya siya sa pagbati ni Presidente Bongbong Marcos personal o sa pamamagitan ng sulat at yung pagkaka-appreciate sa mga ganitong yung may naindandamot yung importansya sa inkyanak mo. Lapod siyempre kapara tumot ya lingkod bayan ay man sisirbi at sa yung balay ay may wadtan so pananisya na Presidente Bongbong Marcos dasay kimay kurang kutdang sa leader na Mayor Belen Fernandez dasay syudad na Dagupan. Yamin niya sektor at nanaindan na sa importansya asikaso dasayan na liderato na Mayor Belen dasay syudad na Dagupan. Kanyan siyempre, hanggang si Kamat, makawat kay birthday greetings, malapo Presidente, di gaililikot mo, di ba, Engineer Nixon? Kung tuloy tayo, kasumpala na pigaran, makanan pay mano, malalapod saray, malangan tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame un San ang puta-putang irang impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your
perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programa na Liknaay Balay. Kolop kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Alas 8 la ada kabasan pecha 8 at bulan na Mayo 888. Maswerteng numero. At sinuwerte yung aking kaibigan kagabi. At pinalad na nanalo. Yung labas 19-27. Ayan. Kaya nagbigay naman ng balato. Yung aking kaibigan sa kanyang pagkapanalo. Nung tumaya ito sa STL kagabi. Itong STL na legal na nag-ooperate dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pong Grand 88 Gaming Corporation. Na yung tinataya ninyo natin kahit hindi man tayo manalo, ito'y nakakatulong
sa ating mga kababayan. Yung mga mananaya, nakakatulong kayo dahil part of it napupunta ho sa kawang gawa. Dahil ang STL ay pinamamahalahan ho ng PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. Kapag tumaya kayo, part of it binibigay sa PCSO ng legal na nag-ooperate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. May ambag ho sa gobyerno. Kung alam nyo lang, yung mga ambulansya na iba yung binibigay ng PCSO, binibigay na, may iba naman yung binibigay ng Grand 88 Gaming Corporation para sa ating mga kababayan para may magamit ho. Kaya yung share nila sa PCSO ay malaking tulong ho sa ating mga kababayan, lalo na dito sa lalawigan ng Pangasinan. So ang Small Town Lottery ay patuloy pa rin na ito'y pinamamahalaan ng PCSO, pero ang nabigyan ng prangkisa na mag-operate ay itong Grand 88 Gaming Corporation dito sa lalawigan ng Pangasinan, except Dagupan. Yan po yun. May sariling draw ang Dagupan City at ito ay legal din at pinamamahalaan din ito ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kapag tinatangkilik nyo yung legal, hindi man ho kayo manalo, nakakatulong ho kayo sa ating mga kababayan. Lalo na swerte pag nanalo kayo tulad ng aking kaibigan at naibigay naman agad yung kanyang panalo. Walang bulyaso dahil legal. Pero pagka illegal, mamaya maunsyami pa ang inyong panalo. Kaya pag may mga nag-iillegal na nagpapataya, huwag ho nating tangkilikin. So pakinggan natin ang paalala o babala ng Grand 88 Gaming Corporation at ng PCSO. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na iligal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala, sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Yun po yung babala ng Grand 88 Gaming Corporation, legal na nag-ooperate ng STL sa lalawigan ng Pangasinan except Dagupan City. Ay, good morning sa mga taga-barangay Baritaw o Manawag, Pangasinan. May malaking project dyan. May papatayo dyan. Mamaya pakinggan natin kung ano yan. At yung public market na ginagawa dyan sa Manawag, Pangasinan, napaglaman din natin na ito'y malapit ng matapos.
talagang nasabaan so blessing yung sasabiditan da balay na manawag. Siyempre watan mo't siya po bakit to insan na jad saya may panangiwanwan na sa kaya maungya leader, di ba? Di siyempre saya nagamuran na balay aligwas. At piyugagap datan niya nawalan na sa atan niya balon na public market. Ayaya at natan realidad lang o satan at pangarap lang noon, ngayon totoo na. O, pakinggan po natin si Mayor Ming Rosario patungkol dyan at sa malaking proyekto na ipapatayo dyan sa bayan ng Manawag. Continuous ang trabaho. Inahanda na rin po nasa Sangguniang Bayan yung pag-formulate ng market code at pati yung siyempre magkakaroon ng lease contract agreement. But it's green and go, talaga nakikita naman na natin ang kung itsura niya. At in fact, excited na rin po tayo na talagang eventually in the soonest possible time yung mabuksan. So excited na rin yung ating mga vendors at tinitingnan nila kung saan ang pwesto nila. Kaya in the coming days, magkakandak na kami ng mga initial meetings at consultation para po may latag itong plano. But definitely, lahat yan ngayon ay magkakaroon ng lease contract agreement dahil permanent yung kanilang area doon. So, magiging mas maayos at syempre talagang direkta nasa ang transaksyon ng bawat vendor ay ang munisipyo. Yes, at yung mga vendors natin ang priority dyan ngayon. Tama po yun. Yes. Nung Sabado naman ay finally yung grand launching ng Santa Monica Residences. Ito po yung malaking development. Nilaunch namin Santa Lucia Incorporated. Dumating yung kanilang mga big boss. At first, representing the governor, dumating si Mayor R.G. Gico at saka si Provincial Administrator. So, napakaganda po yung plano dahil nga, sabi ko nga, parang game changer, maraming fasilidad na itatayo dyan. May hotel, may commercial area, nandun din yung PNP 3-story building. At dyan din nakaproject actually sa malapit dyan, yung in the near future itong ating PLEX. Pagkasalan dito yung interchange at malapit doon. Kaya access road, very promising. At sabi nga namin siguro game changer dahil pati commercial, may hotel na malaki, at pati yung kanilang mga clubhouse na itatayo dyan, yung mga state of the art. So, kaya nga naging panuhin din ang sikat na artista na si Bea Alonso. First time niya sa Manawag, kaya na-excited po yung aming mga kababayan. At naging maayos naman yung grand launching. Ibig sabihin ito, green and go, talagang naman din ng kanilang presidente. Ito ay isang investment nila, 43 hectare na development, room lake, at siyempre ng mga residential areas. So, maganda po, no? At ito po yung isang dapat na meron sa Manawag para ma-hold natin ng mas matagal itong ating mga bisita. Dahil sa mas matagal nilang pananatili sa Manawag, mas maganda po yan para sa aming Manawagenyo. Katumbas na ng trabaho, hanap buhay at kita. So sa ating yun po yung mga abangan po natin. Mga bagong development yan po sa bayan ng Manawag, sa Barangay Baritaw po yun. Manawag, Pangasinan. At siyempre sa pamamahala ni Mayor Ming Rosario, nagsisidatingan yung mga investor dyan po sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Katulad din ng bayan ng Mapandan, ano ho? May mga investor na nagsisidatingan din dyan sa bayan ho ng Mapandan. Actually, magkatabi yan eh. Manawag, going to Mapandan, going to Lawak. Yung Manawag, may mga daan na po dyan na talagang madali na nabagtasin ng mga bayan na yan. Gusto mong pumunta ng Mapandan, marami na rin mga pwede na puntahan din dyan.
lalo na dyan sa may mismong bayan, kitang-kita yung pagbabago, pagunlad ng bayan din ng Mapandan. Yan sa liderato ni Mayor Carl Christian Vega. Ay, good morning kay Sir Felix Domicilio. Good morning, sir. Alaga ha, Sir Felix ha. Alagang ang sipag-sipag ni Sir Felix Domicilio ng Mapandan, Pangasinan. Yung pong mga kaibigan natin na nagpapa-shoutout dyan po sa may Las Vegas. Good morning. Sa Manuel family dyan sa Canada. Silan family, good morning. Kay Miss Maribek M. How are you? Dyan sa may New York. Yan. Batiin ko na rin yung nakalimot na daw dyan sa California. At syempre yung ating kaibigan na si Sir Jacinto. Yan, Ferdinand Jacinto. Na nakikinig din at dito sa ating bansa. Sa local naman po tayo, dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan. Eco Family, ay pagkakalasyaw kamo, yung ating mga kanayon dyan sa Dinalawan at sa Ambutel, good morning sa inyo. At sa inyong masipag at down-to-earth na municipal councilor, si Councilor Elias Villanueva. Woo! Kuwam mo pa, Councilor Elias, good morning. At dyan naman sa bayan po ng Santa Barbara, long time no siya, Alex Tulaw, kumusta ka la? Hindi bawasan kilay sa ko, di tanod sa taymol, ya panistambayan mo anto Pero life must go on, kwandalante. Stay healthy always Alex Tulaw. Tamla, no, anto'y pampabiskag na laman. Pisi-pising. Nga si Aling Paseng, makikising, lapod masibay pising. Good morning, Madam Emma Alipio. Paniraman, kamyamay, ramay mambabantayin sa isikandayo karuman. Late lang na nabasa tayo, sumpalay programa. Kaya classmate Raimundo Lopez, talaga mo classmate Magmaksel sa radyo dita luluganan mo Ang likat mat si classmate ko si Jane, good morning. Nababantayan ta ka classmate YouTube kwanto. Tanad sa Novaliches Quezon City. Santak Bali may Novaliches, Engineer Nixon. Mawang Tamanaya, Barangay Niman na Quezon City. Di ba? Good morning. Dasaray Dumarungal Timot Dasay Barangay Golden. Si Insan Romy Soriano Bayaw, good morning. Si Mapalakapak Maki Mapalakapak Soriano. Sige. Kanaming kilay ang kapoy nilabsanan. Medyo kainom si Clarence Villa, karuman. Fiesta na Rambo. Good morning, Clarence Villa. Yung pong nagtatanong naman, hindi natin ma-access yung information center ng probinsya. Bayaan ninyo, tanapin ko tungkol naman sa kung kailan daw mag-uumpisa yung inter-volleyball tournament. Baka inter-town tapos na yung inter-town basketball tournament. Kung saan nag-champion yung bayan ng Kalasyaw pero ang susunod ata dyan is yung sa volleyball naman. Maraming mga sikat na mga manlalaro ng volleyball ng taga Pangasinan na naglalaro sa mga
palaro sa kolehiyo dyan sa Metro Manila, UAAP, mga ganun. Yung mga sikat na Biray Sisters, dyan sa Linggi yan, dalawa yan, kambal. Yung isang Biray dyan sa lungsod ng Alaminos. Sino pa ba yung mga sikat na nagbabalibol? Baka yun yung susunod naman na palaro. Abangan ninyo. Yung nagtatanong kung kailan, sorry, hindi ko alam. Bayaan ninyo at alamin natin. Wala raya gabayuran ni pasabiran na tepat impormasyon balita likna ay balay. Itik sulabat ada panamaglay na text line tayo 0945-183-4352. Mambilang at kung nabasa natin un sabitan sublaya programa aratan sindan na dalan. Sayan na panamaglay na programa na likna ay balay. Talaranan ng sublaya programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Alas 8:30 hanggang alas 9 na kabuwasan, Lunes hanggang Biyernes. Yada aspeto technical, akalut tayo akan tabay si Engineer Nexon Dakal dasayang programa likna ay balay. Kaya balot sumakteryo na amigo RJ Jimenez at your service always. May titilakak na masantos ang maabigya oras jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap.